Kate, and papakita ko sa inyo yung slime ko. Ang sakit na ng dibdib ko. Kanina pa ako kasi. So, ito papakita ko yung slime ko. And, ito rainbow siya. And, ganito po siya. Ganito po. Maganda po yung pagkatunog. Wait, pakita niyo po. So, yun po guys. Sorry kung natatakpan ko po dahil isa lang po yung kamay na hawak-hawak ko. Nakakainis, no? Wala kasi yung kapatid ko dito nag-video sa akin eh. Pwede tanggal na beach. So, guys. Kasi, hindi po ako, sorry kung hindi po ako masyadong nakakapag-vlog. Dahil, ay, nakakainis ang aircon ka. Ingay-ingay. Dahil po guys, bawal po ako mag-vlog doon kasi super ingay doon. Masyado si mami. Pero nag-vlog po ako minsan sa Makati, di ba? Pag may bago akong slime or anything. And, sorry talaga guys. Pero dito sa Pasay, pwedeng mag-vlog kasi hindi naman masyado maingay. Kasi pag nag-vlog ako dito ako sa loob ng kwarto. And comment na below and like and subscribe kung gusto nyo mag-room tour ako. Sorry ang kalat ng room ko. Kasi ako lang naman nakahiga dito and mamaya mag-room tour po ako guys. After na to. So, bye-bye!